Hi guys! Maligayang pagbabalik muli sa aking channel, lalong-lalo na po sa mga kapwa kong kabayan or OFW na nandito ngayon sa Saudi Arabia na nanonood sa akin ngayon. Si Ray po ulit, nagbabalik na naman para sa panibagong update regarding sa COVID-19 cases ngayon dito sa Saudi Arabia, pati na rin sa buong mundo at sa Pilipinas. Bali, ang gagawin ko guys, isishare ko lang yung mga information na nakalap or nabasa ko sa mga lehitimong sources. Pero bago ko umpisahan, kung ikaw na nanonood sa akin ngayon at bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe at i-click mo na din yung notification bell na katabi para ma-notify ka at updated ka sa mga bago kong upload na video. Bago natin puntahan yung pinaka-highlight ng video na to ang regarding sa update ng COVID-19 cases ngayon dito sa Saudi Arabia, atin munang alamin ang latest na update ng COVID-19 sa buong mundo. So ayon sa inilabas na impormasyon ng World Meters Info as of December 6, 2020, ang coronavirus cases na ngayon sa buong mundo ay meron na ngayong 66,977,563. At yung bilang na ngayon ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa buong mundo ay meron na ngayong 1,536,769. At yung bilang na ngayon ng mga recoveries ng COVID-19 sa buong mundo ay meron na ngayong 46,358,139. At yung active cases pa ngayon ng COVID-19 sa buong mundo ay meron pa ngayong 19,082,655. So yun yung latest na update ayon yan sa World Meters Info as of December 6, 2020, 4 PM oras yun dito sa Saudi Arabia. Ngayon naman atin namang alamin ang mga bansa na may pinakamadaming COVID-19 na case as of December 6, 2020. So ang bansa na nangunguna na may pinakamadaming COVID-19 na case ay nangunguna pa rin yung bansang USA na meron ng mahigit 14,983,000 na case. Pangalawa yung India na merong mahigit 9,646,000 na case. Pangatlo yung Brazil na merong mahigit 6,577,000 na case. Pang-apat yung Russia na merong mahigit 2,460,000 na case. Panglima yung France na merong mahigit 2,281,000 na case. Pang-anim yung Italy na mayroong mahigit 1,709,000 na case. Pang-pito yung UK na mayroong mahigit 1,705,000 na case. Pang-walo yung Spain na mayroong mahigit 1,699,000 na case. Pang-siyam yung Argentina na mayroong mahigit 1,459,000 na case. At pang-sampo yung Colombia na mayroong mahigit 1,362,000 na case. So yun yung mga 10 bansa na may pinakamadaming COVID-19 na case as of December 6, 2020. Ngayon naman, atin namang alamin ang latest na update ng COVID-19 sa Pilipinas. So ayon sa data ng Department of Health or DOH Philippines, ang total cases na ngayon ng COVID-19 sa Pilipinas ay meron na ngayong 439,834 matapos yan madagdagan ng mga positibong case na naitala ngayong araw na to na merong 1,768. At yung mga nangungunang probinsya o lungsod na may pinakamadaming kaso ngayong araw na to ay nangunguna yung Quezon City na merong 112, Laguna 94, Rizal 90, Davao City 71, Benguet 69 at yung active cases pa ngayon ng COVID-19 sa Pilipinas ay meron pa ngayong 62,646 at yung bilang na ngayon ng mga recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas ay meron na ngayong 408,634 matapos yan madagdagan ng 9,062 na reported recovery ngayong araw na to at yung bilang na ngayon ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa Pilipinas ay meron na ngayong 8,554 matapos yan madagdagan ng 29 na reported death ngayong araw na to at yung Pilipinas ngayon pang number 27 pa rin sa buong mundo na may pinakamadaming COVID-19 na case ayon yan sa World Meters Info. Ngayon naman puntahan na natin yung pinaka-highlight ng video na to ang regarding sa update ng COVID-19 cases na kung saan man ako ngayon dito sa Saudi Arabia. So ayon sa Ministry of Health or sa dashboard ng Ministry of Health Saudi Arabia, ang total cases na ngayon ng COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron na ngayong 358,713 matapos yan madagdagan ng mga bagong case na naitala ngayong araw na to na bahagyang bumaba na naman na merong 187. At yung Saudi Arabia ngayon pang number 31 pa rin sa buong mundo na may pinakamadaming COVID-19 na case ayon yan sa World Meters Info. At yung bilang na ngayon ng mga recoveries ng COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron na ngayong 348,879 matapos siya madagdagan ng 317 na bagong recovery na naitala ngayong araw na to. At yung active cases pa ngayon ng COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron pa ngayong 3,869 at yung bilang na ngayon ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron na ngayong 5,965 matapos yan madagdagan ng 11 na bagong death na naitala ngayong araw na to. Ngayon naman, atin namang alamin ang mga breakdown ng bagong case dito sa Saudi Arabia na naitala ngayong araw na to na 187. So ang region na nangunguna na may pinakamadaming bagong case ngayong araw na to ay nangunguna pa rin yung Riyadh na merong 52 na bagong case, Makkah 38, Medina 33, Eastern Region 25, Al-Qasim 13, Azir 9, Najran 4, Tabuk 4, Jazan 3, Al-Juf 2, Northern Borders 2, Ha'il 1, Al-Baha 1. So yun yung breakdown ng mga regions dito sa Saudi Arabia doon sa bagong case na naitala ngayong araw na to. So dito sa Saudi Arabia, magandang balita kabayan kasi ngayong araw na to bumaba na naman ang bagong case at ito na yung pinakamababang bagong case na naitala dito sa Saudi Arabia after 8 months. At yung mga bagong recoveries mas madami pa din ngayon kaysa sa bagong case na naitala at yung recovery rate nga ngayon ng COVID-19 sa Saudi Arabia ay nasa mahigit 97.2% na. Pero kahit ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin ngayon yung aksyon na ginagawa ng Saudi government at ng Ministry of Health para labanan yung COVID-19. At para sa mga kapwa kong kabayan na nandito ngayon sa Saudi Arabia na may iba't iba pa kayong katanungan regarding sa COVID-19 cases ngayon, maaari nyo lamang bisitahin yung official website ng Ministry of Health, pati na rin yung iba't iba nilang social media platforms at maaari din kayong tumawag sa Ministry of Health hotline na 937. So yun lang for today yung latest at mabilisan na update regarding sa COVID-19 cases ngayon dito sa Saudi Arabia, pati na rin sa buong mundo at sa Pilipinas. Everyday padami ng padami pa din yung COVID-19 na case, kaya patuloy ko pa ding ipapaalala sa inyo, lalong-lalo na sa mga kapwa kong kabayan or OFW na nandito ngayon sa Saudi Arabia na magdoble ingat pa rin tayo, gawin pa rin natin yung mga paraan kung paano natin maprotektahan ang ating mga sarili laban sa COVID-19, kagaya ng patuloy pa rin natin pag-practice ng social distancing at yung ugaliin pa rin natin laging maghugas ng kamay gamit ang sabon na tubig kasi isa yun sa pinaka-effective na way o paraan para labanan natin si COVID-19 kasi recommended siya ni World Health Organization. Patuloy pa rin natin palakasin ang ating mga resistensya at ugaliin naman natin lagi magsuot ng face mask pag nasa labas tayo or nasa public at kung maaari ugaliin din natin lagi magbitbit ng hand sanitizer or alcohol at umiwas muna tayo sa mga maraming tao or sa mga gatherings. So dito ko natatapusin tong video na to. So sana tong video na to kahit papano ay nakatulong siya sa inyo. Kaya kung ikaw na nanonood sa akin ngayon at nagustuhan mo tong video na to, huwag mo kalimutang mag-like or mag-share at kung hindi ka pa rin nakapag-subscribe hanggang ngayon, please don't forget to subscribe at i-click mo na din yung notification bell na katabi para ma-notify ka at updated ka sa mga bago kong upload na video. So that's it for now guys. Thank you for watching. See you on my next video or update. Bye!